Magandang araw po sa ating lahat at magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung anong oras ka manonood ngayon sa aking channel, welcome na welcome po kayo dito. Sa oras po na ito ay magbabahagi po ako ng isang paboritong ulam ko. Ang tawag ko po dito ay creamy shrimp with mushroom. Ano pa hinihintay po natin? Atin na po itong lutuin. Ito guys, ang bida sa atin ngayon ang hipon. Ang una po natin gagawin ay linisin natin ito. Tanggalin po natin ang kanyang mga balbas. Then po tanggalin po natin yung maitim na parte po niya sa likod. Kasi po, ayan lang po ang kailangan natin linisin sa hipon. Yung itim po na parte niya sa likod. Then pag naalisa po natin yon, malinis na po yung ating hipon. Guys, yan lang ang paglinis. Tanggalin natin yung balbas. Kung gusto nyo, tanggalin nyo na rin paa. Kung gusto nyo po. Pero ako, tinatanggal ko lang yung balbas niya, saka yung itim sa likod. Then guys, pag malinis na, ito yung mga kinakailangan nating ingredients. Kailangan po natin ng bawang. Kailangan po natin ng sibuyas. Kailangan din po natin ng siling panigang. Kailangan po natin ng pamintang durog. Kailangan po natin ng mga 2 kutsarang harina. Kailangan po natin yan. Kailangan din po natin ng mushroom na nanakakan o yung nakalata na mushroom. Kailangan din po natin ng seasoning. Kailangan din po natin ng oyster sauce. Optional na po yan kung anong tatak po gusto nyo. Kailangan din po natin ng all-purpose cream. Kahit ano pong tatak, optional din po. Ito na po yung ating hipon na nilinis po kanina. Tara po, tayo na po at magluto. Ang una po natin gagawin ay magpainit ang mantika. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Pag ito'y mainit na. At atin na po itong igisa sa mantika. And pag po malambot ng ating sibuyas, isunod na po natin ang ating bawang. Hanggang sa lumambot ng ating bawang, at ating 2 ingredients, ay isunod na rin po natin ang ating mushroom na hiniwa ko lang sa mga pa-stripe na piraso. Yun guys, haluin na natin. At again, ilagay na rin natin ang ating paminta. Ilagay na po natin ang ating siling panigang na hiniwa ko lang sa maliliit na piraso. Pag malambot ng ating sili, ilagay na po natin ang ating oyster sauce. Haluin lang po natin sila. Then pag po nahalo na natin sila at talagang nagsama-sama na, ilagay na po natin ang all-purpose cream na magbibigay creamy sa ating creamy shrimp with mushroom. Lagyan po natin siya ng tubig, ng mga kalahating basong tubig. Pwede na po yun. Lagyan na rin po natin ang ating harina. Haluin lang po natin siya. Haluin po natin. Then lagyan na po natin ang ating seasoning. Pag po nagsama-sama na ang mga ingredients. Haluin po natin ulit. Lagay po natin ang ating toyo na magbibigay ng parang golden na kulay sa ating cream. Yan guys, hinalo ko lang para sa gayon ay humalo na yung toyo sa lahat. Then ito na po yung hipon na kanina. Ito, ilagay na po natin yung hipon. Haluin lang po natin hanggang sa mag-coat-coat na sila. Then ngayon, hihintayin na natin matuyo maluto yung hipon natin. Yan guys, hintayin natin siya maluto. Isa yun sa pinaka-paborito ko dahil ang sarap niyan. Talagang seafood lover din kasi kung hindi nyo na itatanong mga kaprobinsyano. Guys, ayan. Simpleng-simple lang na luto pero pag natikman nyo, tiyak na magugustuhan nyo.
Guys, haluin lang hanggang sa maluto. Simpleng-simple lang guys. Hanggang sa maging gold, hanggang sa maging ano na yung ating hipon, maluto na siya. Ito guys, kung nagustuhan nyo po yung aking channel, ay huwag nyo po sanang kalimutan na pindutin ang notification bell po. Upang sa gayon po ay talagang lagi po kayong updated sa aking mga recipe na ibinabahagi. Ito po, try nyo po itong iluto sa hipon natin. Kailan lang po namin ito na-discover at nagustuhan po namin. Salamat po. God bless po.